Welcome back po sa ating channel. Isang feeling bata po tayo sa episode na to. Last time na na-excite ako sa parts was yung binuo ko si Delilah. Yang i-edit ko ngayon. Tas, nung nakuha ko na ang setup na gusto ko, ito mahimik na ako. Until dumating itong AE101 sa buhay ko. Alam niyo ba yung excitement ng isang bata na pag mayroon siyang dumating na laruan na halos di mo na mautusan? Yan ang feeling ko na maka-score ako ng cover ng top mount intercooler para sa 4AG ZE. Ang hirap makakuha niyan, pero sa tulong ng isang tropa na si Kenneth Jan, shout out sa iyo pare, mabuhay ka. Kenneth Jan lang ang sakalam. Salamat sa tulong pare. Tara, puntahan na natin ang GRS at tatanggap ko ng text na sa kanila. Sabi na dumating na ang package ko. Let's go! Okay, ito na ang hinahantay ko. Ang tatlong item na regalo ko sa Big Body. Sana naman hindi siya natulog. Okay lang, may damage siya konti sa may bandang emblem niya, pero repairable naman. Pwede na to kasi ang hirap makahanap nito eh. Asan na ba yung TRD shift boot ko at sa kandap? Ayun, ito pala sa ilalim. Salamat po ulit sa inyo, yung ninong ko dyan na sa Luzon. Kahit hindi po Pasko, binigyan niyo po ako ng regalo. Thank you po.
At dyan po nagtapos ang isang episode natin na Feeling Bata. Feeling bata sa tuwing maka-score ng pyesa para sa auto. Share naman din ako na ganun din kayo, kaya tabla tayo. Hanggang sa muli mga tol. Paki-click na lang po yung subscribe button po dyan pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat sa suporta. Sayonara!